Isda guys, ito, pritong isda. Ito yung ulam namin ngayon. At saka ito yung sausawan namin, gagawa tayo ng sausawan. Hiwain na natin yung ating kalamansi. Ayan. Dagan pa natin, sausawan natin yan. Ito guys, ito yung pampagana guys. Pisa lang natin dito guys. Kanghang. Yan, sausawan na natin yan. Ngayon guys, ilunod na natin ang ating miswa. Ipares natin sa ating isdang pinirito. Kasi pangit pag ugay, walang sabaw. Ayan, hintayin natin siyang lumambot. Hintayin natin lumambot ang ating miswa guys. Titikman lang natin kung okay na. Ngayon guys, isalin na natin sa ating mahiwagang mangkok. Ayan, may sabaw na tayo. Yan, may sabaw na tayo. Meron tayong sausawan. Meron tayong pritong isda. Ayan, kakain na tayo. Guys, magluto tayo ngayon ng sardinas at saka miswa guys. Palamiin natin yung itong sardinas. Ilunod na natin ang ating sibuyas. Ayan, sugay-sugayin lang nato. Hanggat mag-brown siya. Ilunod na natin ang ating bawang. Ayan, sugay-sugayin lang siya para mag-brown, mag-golden brown yung sibuyas at saka yung bawang. At ngayon guys, ilunod na natin ang ating sardinas. Ang talukong. At alin sugay-sugayin lang. Ayan, ang sarap. Ngayon, lagyan natin siya ng sabaw para sa ating miswa. Dami-damihan natin ng tubig kay sarap higop ng sabaw ngayon na maulan. Lagyan natin ng asin, timplahan natin ng asin. At siyempre, hindi natin malimutan ng ating pampalasa, magic. Kain na, sarap ng ulam namin. Para ganiya namili ako sa tindahan ba ganiya. May lalaki bumili ng bumili napkin, sabi niya. Pabili ako ng modest. Meron ako eh. Pagkatapos sabi niya. At saka toyo. Ngayon bito ng tindero, wala. Dalian, nakatubag. May regla na nga, may toyo pa. Natawa. May regla na nga, may toyo pa. Sabi yung kasama niya. Sino nakaisip nun? May regla na nga, may toyo pa. Harap. Harap. Asa naman niya itong sabaw? Ano na kalin? Kaya ka magsabaw doon? Okay na, nagsabaw. Kaya nagsabaw. Sa'yo ito saan? Kuha lang ako kuha. Wala po. Dyan ka. Para sa munduhan ni Mahal. Mahal ko. Di ba mahal ko?
Lagi. Akala ko magalit ka na naman. Oh, suguon pa kong ga-vlog ko. Walang hiya. Nano? Kaya akong anak, kung dili ang mag-friend ang mo disturbo sa kong vlog, ako anak. Sarap talaga. Linggo. Ba na?